Opo, nagsalita na rin po ang NEDA at ang ating mga economic managers tungkol dyan. We are confident, no? To now, we are confident na mararating natin yung ating economic growth targets. Barring any unforeseen circumstances, no? Kung patuloy itong pagbaba ng kaso, patuloy rin po yung pagbaba rin ng mga ADAR, ang 2-week growth rate, ang pati patuloy pa rin po yung safe reopening natin ng ating ekonomiya, then we're very confident that we will reach our growth targets. Kaya nga po, panawagan natin sa lahat, kailangan magpabakuna po tayo, mas maraming taong mabakunahan natin, then mas magiging kampante po ang lahat, ang negosyo, ang mga livelihoods, ang trabaho, mas magiging bukas din po ang ating ekonomiya, especially pag nakikita natin na mas marami sa ating mga kababayan ang bakunado at nakikita natin yung result ng lahat ng ginagawa nating pagbabakuna ng ating mga kababayan, yung tuluyang pagbaba ng mga numero ng COVID-19 cases natin sa buong bansa. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.